everything you want, but you can't have. Number one regret, no takebacks. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't want that, this might hurt. Hello guys, tayo na naman nagbabalik dito sa Yamaha Biking Tagum upang mag-price update ng mga motor nila. At balita ko, naka-promo sila ngayong buwan, kaya naman tara, samahan nyo ako isa-isahin yung mga motor nila. Let's go! So, dito tayo guys sa pang-araw-araw or pang-pasada ng motor ni Yamaha. Meron silang available dito guys na Yamaha YTX 125. So, dalawa yung color na available, itong black at saka yung red na sa likod. So, itong motor na to, maganda pang araw-araw, pang pasada kasi nga napaka-fuel efficient nito. Next, kung naghahanap po kayo guys ng Yamaha PG-1, ito yung bagong labas ni Yamaha ngayong taon. So, this one guys is adventure motorcycle. Pwede siya sa off-road and on-roads condition. Ginagamit din ito pang camping. So, this month guys, meron siyang updated price na 96,400 if spot cash. Pero kung gusto niyo ng hulugan, down payment is 8,000 at monthly sa 3 years na 4,469 at rebates na 200. So, meron pa siyang ibang bracket guys. Like 12 months up to 36 months. Pili na lang kayo dyan kung ano po yung gusto nyong magiging monthly. Next, ayan. Meron silang available dito na Yamaha Sniper 155, yung Sayan. So, dalawa yung unit na available dito, guys. So, kung naghahanap kayo ng motor na ganito, meron si Yamaha Biking Tagum. So, for this month, meron po siyang updated price, guys, na 124,470. Pero kung gusto nyo po ng installment, yung down payment nyo po is 10,000. Tapos monthly sa 3 years na, ayan, 5,663. At sa 2 years naman na 7,320 at sa 1 year na 12,282 at rebates na 200. So yung kinaganda dito kay Yamaha Sniper 155 Sayan guys, mas pinamodern na yung looks niya dahil nga sa kanyang bagong kulay at decals. And anyway, sa mga promo pala ng mga motor ni Yamaha, yung iba may free na 1,000 worth of rice and yung iba naman is 500 worth of rice. Ayan, so depende sa motor yan kung ano yung motor na mabibili nyo dito sa Yamaha Biking Tagum. So, ayan guys, ano bang meron dito sa standard version? Meron siya nung assist in sleeper clutch. So, pag halimbawa magda-downshift kayo, smooth na lang. Pero wala po siyang charging port at siya po ay equip pa rin ng mechanical key. Unlike doon sa naka-ABS na, no? Dahil meron yung charging port, naka-ABS na din. Equip na din siya ng assist in sleeper clutch. Ayan, so kung gusto niyo po ng detailed review, check niyo na lang din sa aking channel. So kung naghahanap naman kayo guys ng pang off-road na motor, meron silang available dito na entry level which is Yamaha XTC 125 Racing Blue. So for this month, meron siyang updated price guys na 89,900 if spot cash. Pero kung gusto niyo installment, down payment is 8,000 at monthly sa 3 years na 4,157 at rebates na 200. So itong motor na to guys, maganda pang off-road, tsaka entry level to kasi nga po siya ay 125cc pa lang. So bagay na bagay to sa may mga taller height. Next, kung naghahanap naman po kayo ng scooter, meron silang available na Patio dito guys, which is itong, ayan, sky blue, matte orange, at itong white. So if ever bibilhin nyo po ito, meron silang free na helmet. So sa mga naghahanap dyan ng scooter na classic, highly recommend this one. So for this month, meron po silang SRP 93,900. Pero kung gusto nyo po ng hulugan, down payment is 7,000 at monthly sa 3 years na 4,400 at rebates na 200. So pili na lang kayo dyan guys, ano yung gusto nyong bracket. It's either 12 months ba or 36 months. Next, so ito yung ano guys, Yamaha XTC 125 na color red. Ayan, yan yung itsura niya. So dito naman tayo guys kay Mio Gear. Ayan, check natin. So meron silang available dito guys na Yamaha Mio Gear standard version. Yung standard version guys, wala siya nung stop and start system. Pero kahit ganun pa man, parehas lang naman silang fuel efficient, parehas lang sila ng body build, looks,
Pinagkaiba nga lang nung S version is meron siyang stop and start system na kung saan 3 to 5 seconds na hindi tumatakbo tong motor na to pero na-under automatic magsha-shut off yung makina niya. Ang purpose nun guys para mas makatipid sa gasolina. So for this month, updated price is 74,900, down payment is 6,000 at monthly sa 3 years na 3,768 at rebates na 200. Ayan. So maganda tong motor na to pang araw-araw, pang negosyo, pang hanap buhay. Next, meron silang Yamaha Mio Gear S. Ito yung Gear S guys, which is cappuccino, no? Parang cappuccino matte brown. Ayan yung stop and start system na sinasabi ko, which is wala nito yung standard version. So kung naghahanap po kayo ng ganitong kulay, meron silang available dito. So meron siyang updated price ngayong buwan guys na 84,400. Tapos kung gusto nyo installment, down payment is 7,000 at monthly sa 3 years na 3,951 at rebates na 200. Ayan. So kung gusto nyo po ng detailed review, check nyo lang sa aking channel. So ito po yung updated price ni Yamaha Mio Gear S. Alright, sa mga naghahanap guys ng Yamaha Mio I, meron din silang available dito na white and cyan combination. So good news guys, sa naghahangad ng ganitong scooter, meron silang promo ngayon, no? So meron siyang spot cash guys na 77,900. Ayan, kung cash ha. Pero kung installment, since naka-promo siya guys, instead na 6,000 yung down payment, magiging 5,000 na lamang po. Tapos yung monthly naman sa 3 years ay magiging 3,589 instead na 3,699. Tapos may rebates na 200. So maganda tong motor na to guys, pangpasok sa school, sa trabaho, pang araw-araw, pang negosyo, pang grab. No, kaya naman marami ngayon na usually naka-scooter dahil nga mas convenient at saka mas full compact. Kung naghahanap po kayo ng higher cc na scooter, meron naman silang available dito guys na Yamaha X-Max. Ito yung old version pa rin. Available pa rin dito guys. Kung gusto nyo po ito, meron silang isang unit dito. So ngayon guys, SRP is 274,000. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 50,000 at monthly sa 3 years na 11,161 at rebates na 200. So si Yamaha X-Max guys ay ang big bro ni Yamaha NMAX. Maganda to gamitin pang long ride kasi napaka-convenient po nitong dalhin. Aside sa napaka-generous na seat cushion niya, meron din siyang malaking underseat storage at malaking fuel tank capacity. Pero kung naghahanap po kayo ng Yamaha Mio Aerox 155 standard version, meron silang available dito guys, dalawa. Racing blue, pareho ang kulay. Ito yung latest version, tapos ito yung before pa na version. Pero parehas lang sila ng SRP guys, which is 124,000 pesos. Down payment is 12,000 at monthly sa 3 years na 5,783 at rebates na 200. So pili na lang kayo dyan guys kung ano yung gusto mong monthly. Like 1 year ba? Or like for 1 year ba na monthly? 2 years ba? Or 3 years? Anyway, same lang naman sila. Yung pinagkaiba lang is yung kulay. Medyo magkaiba lang silang kulay guys. Kasi ito guys is pure na racing blue, no? Which is dun sa tail, naka matte blue. Itong sa kabila naman, naka matte gray. Ayan. Pero kung naghahanap po kayo ng NMAX 155, eto guys yung may ABS, no? ABS. So meron silang available guys na dalawang matte black na NMAX. Maganda din to i-long ride guys kasi napaka-comfortable po nito dalhin. Malaki din yung underseat niya. Meron din siyang malaking fuel tank capacity na keyless, equipped ng TCS at saka ABS. Siya po ay merong updated price guys sa 151,900. Down payment is 15,000 if installment at monthly sa 3 years na 6,983 at rebates na 200. Again, pili na lang kayo dyan guys kung ano yung gusto nyong magiging monthly. Pero kung naghahanap po kayo ng Yamaha Mio Aerox na S version or yung mayroong ABS, meron po silang available dito guys na white. Para siyang metallic white no sa personal. So this month, meron siyang updated price guys na 146,000 pesos. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 14,000 at monthly sa 3 years na 6,739 at rebates na 200. So pili na lang kayo sa
bracket guys, ano yung gusto nyong monthly dito. So, again, this one is keyless and ABS na po. Ayan. So, comment down below guys kung may mga questions pa kayo regarding sa mga motor na napakita ko sa video ito. Yung ibang motor guys, again, merong free 1,000 worth of rice and yung iba naman free 500 worth of rice. So ayun na guys, natapos na nga natin ikutin yung mga motor ni Yamaha. Alin sa mga motor na napakita ko sa video ito, yung natitipuhan yung bilhin. I-comment nyo nga sa baba at syempre kung bago pala kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!